Hello again guys! Tayo ay magluluto na naman ng isang napakasarap na dish. Ito ay ang Spam Combo, Spam Fried Rice and Egg. Dish na pwede ring pang negosyo. Imagine sa halagang 35 pesos na puhunan, may ibebenta mo ito ng 50 to 60 pesos per serving. Breakfast dish na mamahalin ng ating buong pamilya at siguradong makakatulong sa atin dahil sa dagdag kita. Okay? Umpisa na natin ang pagluluto. At ito ang ating mga ingredients sa ating simpleng lutuin. We have sliced spam, kanin or rice, eggs or mga itlog, mantika, slice of butter, garlic, and salt. So ngayon guys, kailangan muna nating painitin ang ating kawali. And then, ilagay na natin ang ating sliced butter. About 30 grams of sliced butter. Kasi hindi naman kailangan ng napakaraming mantika para magprito ng spam. And by the way guys, hindi ko naman sinasabi na kailangan ay spam na brand ang inyong gamitin. Kung saan po kayo makakatipid na brand as long as na hindi masasacrifice ang inyong dish, okay po yun. Okay? So, ipiprito na natin ang ating spam. 1 minute each side. Then after that, okay na ang spam. Tapos, isusunod na natin ang pagluluto ng ating fried rice. Okay, para sa ating fried rice, lagyan natin ng konting butter ang ating kawali, about mga 30 grams of butter. And then, ilagay na ang ating bawang. Medyo prituhin natin siya ng konti para maging mas malasa ang ating fried rice. Ayan, and then, idagdag na natin ang ating kanin. Medyo isangag lang natin sila ng mabuti para mag-blend yung lasa ng butter at ng ating garlic. Ayan. And then, dagdagan natin ng salt to taste. Pagkatapos yan, set aside muna natin yung ating fried rice. Sa ngayon, meron tayong 2 sets of eggs. Ang isa ay para sa scrambled egg and yung isa ay para sa sunny side up. Okay, ngayon na-preheat na natin yung ating pan. Maglalagay na tayo ng mantika. Okay, ayan. So, ang una nating ipiprito ay ang sunny side up na egg. Okay? Okay, and after that, haanguin na natin siya. Ayan. And after that, isusunod naman natin ang ating scrambled egg. Okay. Okay. So tapos na ang ating scrambled and sunny side up na egg. So we're done. So here it is guys, ang ating spam, sinangag at itlog or SPAMSILOG. Isang napakasarap na breakfast dish para sa ating buong pamilya at pwede ring gawing pang negosyo na may maliit na puhunan pero may malaking kita. And if you want to watch more videos from us or kung gusto nyong matuto ng iba pang dishes, kindly click the subscribe button dyan sa ibaba and don't forget to click the notification bell para updated kayo sa aming mga videos, okay? And if you have comments or reactions, kindly comment down below, okay? Thank you very much for watching. Till the next video guys. Bye!